Hello guys, my Edto. Welcome to my Metro Insan Vlogs. So guys, natagaron diri pakita na ko sa inyo ang pag-ayos sa akong multicam sa akong unit. Natadiri karon sa barangay Magbuhay. Diri repair ang multicam. So gilis na ito stainless may mga niya kung kinapos lang sa kanyang lugar. Yang body boy si Silog kaluwag na ito ang flooring para medyo dilig na kanto ang ulo sa pasahero. Natadiri karon sa barangay Magbuhay. Diri repair ang multicam. So
Ilis na to stainless. Ayan. Mga niya kung pinapit lang sinuman ko ng sakit. Yan, body boy, silog. Kaliwag na to Ha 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 ha!